Alright, Alaminos. Alaminos 7 Evelyn. 7 Evelyn. Gas muna tayo. Alright, konting stopover lang dito sa crossing ng Bugalyon. May hihintayin tayo, may isa. So tatlo na kami. Yan, Bugalyon na tayo. So ito yung kasama natin, X-Max. Tayo nagka-problema tayo sa Suzuki Birdman. Ayan, tas ang belt. Sira ang belt. Napaliktad. Naghihintay siya, napaliktad. Dapat ganyan yan eh. Pwede pa. Napaliktad. Pwede pa yan. Pwede pa. Oo. Pwede pang itapon. Ito pa rin yung belt mo nung pumunta tayong Tagadang. Tagadang, dalawang North Loop ko to. Tibay. A few moments later. Uy, umiikot! Sira yung belt. Yan, nabutan na tayo ng umaga. Maliwanag na. Di pa tayo nakakalayo. Okay. So, nandito na tayo sa Lampas, Kasilagan, lampas ng bayan ng mga Taram, Highway 55. Ano? Highway 55. Nasiraan tayo kanina. Medyo na-delay tayo ng 20 minutes sa daan. Kailangan nating ayusin tong Birdman. So ayun, nakapasok na tayo ng Tarlac. Dito na tayo sa Kamiling Tarlac. Ayan. So papasok na tayo sa susunod na munisipyo. Ayan, thank you. Kamiling. Maluwang yung mga daan dito. Maluwang yung highway, 4 lanes. Ayan, itong part na ito, Santa Ignacia na pala ito. Santa Ignacia, Tarlac. Ayan o, ang ganda. 4 lanes, tapos may mga puno. May mga malalaking puno ng acacia. Ang daming puno ng acacia. Maraming puno ng acacia. Santa Ignacia. Ayan o, Santa Ignacia, Tarlac. Ganda talaga ng kalsada nila dito. 4 lanes. Wow, ano yun? Okay, dito tayo sa Tarlac City na to. Ayan, Tarlac City. Konting stopover lang. Wiwi lang, magwiwi. Okay, dito tayo sa Capas. Ayan, Capas Tarlac. Ayan, dumating din yung hinihintay natin. CR brake muna, CR brake. Sa Petron.
yung mga kasama natin. Yan. Yan, waiting for the order. Ano, dito muna tayo sa Paris Money. Diyan oh. Yo. Happy pa dito. Alright, yan, kain muna tayo. Yan, kain muna tayo. Pangalan. Mga tao. Ano yun? Okay, gas muna tayo. Gas. May mura dito. Petron. Ah, full tank lahat, full tank. Ay, full tank lahat. Okay. Dito tayo ngayon sa boundary. Yan. Boundary ng Angat at Norsagaray. Okay, boundary Norsagaray at Angat, Bulacan. Ayan, dito naman sa kabila Angat, Bulacan. Yan, magkabilaan yan. Okay, yan yung mga kasama natin oh. Pahinga muna, BJ. So, pahinga muna tayo dito. Pahinga muna tayo dito sa boundary. Yan. Yung mga kasama natin, oh. Uy, Sogo. Hindi, may Buko Diyos yan. May BJ. Angat. So, ito yung mga kasama natin. Ayan, isang QJ. Ito. Parang ADV. Okay, kasama pa rin natin itong Raider Carb. Ano. Isang Click 160, isang NMAX. Tapos yun o, X-Max. Okay. Ito na yung sinasabing shortcut. Makabud Road. So pumasok kami from Norsagaray. Punta kami na San Jose del Monte, Bulacan. Tapos pumasok na Egay Road. Ito na, nandito na kami sa Makabud. Diretso kami ng San Mateo. San Mateo. San Mateo Rizal. Ano ba? Baba na lang tayo ng Pumulong Highway. Sa baba tayo na Mantinulog. Ay, inabutan ng tanghali dito sa Marikina. Oh, yan yung ibang kasama natin, oh. Honda Click na 160 NMAX. Tapos ang QJ. Ito parang ADV Adventure. Yan yung Raider at yung Bergman. Okay. Pagas muna yung mga iba. Marikina, Petron. Okay. Ipolo na tayo. Ipolo. Lalabas lang natin na Ipolo. U-turn tayo.
dito sa background, kitang-kita yung windmill. Ayan, sa Pililya. Kita ba? Ayan, sa isang side, kitang-kita sa Pililya. Ayan, may windmill. Kitang-kita yung mga windmill doon, no? Yun. Kita-kita. Ayan. Okay, stop over muna dito. Kilometer 69. Okay. Oh. Yan yung mga kasama nating motor. X-Max na 300, 160. Siyempre, ating Bergman, nag-iisang 125. Yan. And Max na 155. Yung Raider, oh. Oh, yung Roy. Kilometer 69. Lucena City. Dito tayo nakapunta ng gabi. Good night. Ayan, good morning. Day 2. Day 2 tayo. Palit ng drive belt. Ayan. Okay. Saan? Ito yung genuine na binalik natin. Pero may tama to. Papalitan natin. Nakabili tayo ng bago. Ayan. Palit. Okay. Ayan. Nakabili tayo ng bago. Pero hindi agad natin kinabit. Ngayon pa lang. Second day. Ayan. Bagong-bago. Mitsubishi. Ayan. Ayan. Mitsubishi. Oh, genuine. Oh, sana tatagal to. Sana totoong genuine, ano? Okay, nisalpak na natin. Subukan natin mamaya. Sana walang aberya.
Okay, may kabit na. Yan. Diba? Bagong bago. Okay, good morning, good morning. Day 2, day 2. Ayan, day 2. Dito tayo sa Lucena. Oh. Lucena, Lucena. Flat, may na flat. Ayan, lagay mo na ng hangin. Okay. Dito tayo ngayon sa Pagbilao Bypass Road. Ayan, galing natin ang Lucena. Direct tayo sa Pagbilao. At problema pa yung ating Bergman. Nabasag yung crankcase cover. Saka hindi nakaputol yung drive belt natin na bago. Okay. Ay, makakasabay tayo sa uniform. Kaya galing ito mga to. Na-click. Day 2 tayo, day 2. Okay. Yan, okay. Breakfast muna tayo. Pagbilaw pa rin ba ito? Pagbilaw? Pabilaw ko Lucena. Pabilaw. Dave. Bilang masarap, baby! Okay. Ayan. Dito tayo sa Pagbilao. Dito tayo inabutan ng gutom. Ayan. Okay. Bitukang manok. Pakyat tayo, bitukang manok. Hi! Bitukang manok. So, nasa likod yung mga kasama natin. Ayan, bitukang manok na ito. Yuhuu! Kakayanin ba ni Bergman? Kaya. Ang ganda dito, ang lilim. Yan. In 200 meters, you will arrive at your destination. Ay, parang bito ka nga. Parang umakyat ka lang ng Baguio. O, yan o. Oo. Alright. You have arrived. Aha. Saan ba pwedeng mag-picture dito? Pwede ata dito. Yan o. Gusto day. Bito kang manok. Oh. Yan. Baba. Ayan. Okay, game ulit tayo. Ayan o. Bito kang manok. Ito pa rin, bito kang manok. Simple lang. Marami ring tao, pero simpleng-simple lang. Ay hindi mainit. Ay maganda naman talaga dito. Ay maganda dito talaga. Okay, may sigsag pa rin dito. Dulo-dulo pala. Meron dun sa dulo. Meron din sa kabilang dulo. So, ayan, nakababa na tayo. Ayan na yung mga kasama natin. Alright. Ayos. Okay. Pacific Ocean na ba to? GPS signal lost. Nako. Dito na tayo sa kabilang dulo. Kung sa Pangasinan ay South China Sea ang nakikita. Ito Pacific Ocean na ata to. Pacific ba? Tama. Okay, dito tayo sa Plaridel. Yan, Plaridel yung nabasa ko kanina eh. Parang Atimonan din, ano? Dito sa coastal area. Aba, may dalawang isda. Ano to? Gumaka. Gumaka. Ayan oh. May dalawang isda. Welcome to Gumaka. Alright. Marami ring bypass dito. Maraming bypass. So ito, bypass. Hindi na tayo dadaan ng Lopez, sa bayan ng Lopez. Magbo-bypass na tayo papuntang Bicol. Okay? So, papuntang Bicol para hindi tayo ma-traffic. Yan oh. Marami talagang buko dito. Kahapon pa nadadaanan yung mga buko, no?
merong ginagawang ano to? Flyover. Yan oh. Mga yan. Nakabalik na tayo sa main highway. Yan, pero sira-sira, bako-bako yung daan dito. Hindi tayo makapag, yan, katulad niyan oh. Hindi tayo makapagpatakbo ng mabilis. Ayan. Ano ba yan? Hindi tayo pwedeng magpatakbo ng mabilis dito. Ginagawang flyover oh. Oo, flyover. Pero matindi rin ah. Matindi rin ang daan. Ay, matindi rin ang daan dito. Para kang nag-off-road. Ay, para kang nag-off-road. Ano? Oo. Siguradong babagat lahat ng masasakyan dito. Okay, malayo pa tayo. Mahigit 6 na oras pa ang babiyahiin natin. Ay, 6 na oras. Tagal-tagal pa. Nahulog. Ay, nahulog. Quezon pa rin ata. Malayo pa tayo sa part ng Bicol. Okay. Dito na tayo sa bungad. Ayan o. Bungad. Region 4A, Calabarzon. Okay. Ayan. Nandito na tayo. Ayan o. Bungad. Bicolandia. Camarines Norte na pala to. Bungad. Okay, pahinga tayo dito sa, ayan o, gateway to Bicolandia. Okay, so ayan yung Bergman natin. Nakadating din dito sa bungad ng Bicolandia. Ayan, Camarines Norte. Okay, turn right tayo dito. Matnog, Legazpi. Okay. Dito tayo sa Tagkawayan. Naubusan? Naubusan talaga yan? Oo, nabusan siya. Naubusan ng gas? Naubusan ng gas. Raider 150. Hindi mo na tayo magpapakarga. May 3 bar pa, 3 bars. Ha? Naubusan talaga ah. Naubusan yung Raider. Naubusan. Okay, sakto. Mga dito sa Tagkawayan, Petron. Ayan. Nagpagas yung mga kasama natin. Merong yun, may kainan doon. Yan, dito po kami inabutan sa Tagkawayan. Ayan, nabutan kami ng gutom. Mangan. Oh. Yan yung bagong kasama namin. Damit. Okay. Nandito na tayo. Bungad ng Camarines Sur. Yan, Camarines Sur na tayo. Ito na yun, Bicol na to, Bicol. Malayo pa. So, babiyahe pa kami ng dito sa Google Maps, 4 na oras. Pero sa amin, sabihin na natin 5 oras. Nakakarating tayo ng alas 6 ng hapon doon. Siyempre, titigil-tigil din tayo. Marami talagang nyug dito sa area na ito. Kanina pa doon sa Quezon Province, maraming nyug. Siya nga pala, pag babiyahe kayo ng Bicol,
Nako! I-condition nyo yung motor nyo. Matagtag, malubak ang daan mula Bulacan hanggang dito. Grabe ang lubak, as in magsasawa ang tumbong mo dito sa grabing lubak ng daan. In short, pangit ang daan papuntang Bicol pag manggagaling ka ng norte. As in, malubak talaga. Malubak ang kalsada. Kahit sabihin mong maluwag, malubak. Alright, Kamsur pa rin tayo. Sobrang tagtag ng daan, maraming butas, bako-bako. Maganda kasi may mga puno, mga napapaligiran na mga buko, mga niyog, mga malalaking akasya. Pero grabe yung daan, butas-butas, delikado pag gabi. Okay, na-flat ulit yung rider, Oh, may shot. Oh, 33 na to. Oh, lagyan mo silat para sigurado. Ha? Dala ka lang. Da. Head west. Oo. Silan. Oh, success. May 3 hours pa tayo, 3 hours. Okay, naggas tayo dito, Flying B 350 yung kargak. Nagkarga ka? Ha? Okay, lagay tayo silang. Okay, so naayos na. Okay na. Yun. Observe na lang natin yan kung mag-flat ulit hanggang bukas. Yan. Okay, daming big bike. Ay, maraming big bike. Okay, Kamsur pa rin ito. Kamsur pa rin. Mahaba rin pala itong Kamaranisur ah. 2 oras pa, 2 hours pa bago kami makarating ng Albay. Ano, dami talagang buko dito, puro niyog. Bypass road ata itong nadaanan namin. Ay, bypass road ata itong nadaanan namin. Bahaw. Okay, balik tayo sa Maharlika Highway. Tama ba? Maharlika Highway. May nakikita tayong bundok dito. Pero sigurado ako, hindi yan yung ngayon. Yan ba yung Mount Isarog? Hindi ko sure kung anong bundok yan. Maganda naman. Oo, natatakpan lang eh. Pero maganda yung bundok. Malaking bundok. Yan, Nabwa. Gas. In 200 meters, turn right.
Nabwa. Turn right onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway. Okay, ayan, stop over ulit. Nagutom si Boss Roy. Oh, ayan. Merienda time. Okay. Pagas muna yung ibang kasama natin. Ayan. Shell, pang mayaman. Yayamanin. Shell. Ayan, at nawawala yung isang kasama namin. Naiwan ata, hindi ay nakasunod. Okay. Nakapasok na rin tayo dito sa province of Albay. Yan. So malapit-lapit na, isang oras na lang para makarating tayo doon sa Cagsawa. Kung maabutan pa namin. Pero mukhang magko-close na. At sigurado doon kami matutulog. Okay. Ayan, dito na tayo sa 7-Eleven. Dito sa bypass ng Kamalig. Ayan, sa kasamaang palad, wala. Oh, ayan, wala. Negative, hindi nagpakita. Maulap. Ayan, kaya dito muna tayo. Tambay ng konti. Tapos maghanap ng tutulugan. Ayan, busy ang mga tao. Reporting. Okay. Ito muna yung dinner namin. Oh. Dinner time. Okay, ayan yung mayon. Mukha mag-aalboroto ata. Ay, mausok. Ayan, hindi makita. Puro usok. Sama ko yung 7-Eleven. Alboroto. Taas na oh. Taas na. Ayun na, puti. Ayun, itim na. Ayan oh, talagang nag-aalboroto. Hindi ata namin makikita yung mayon bukas. Taas na oh. As in, mataas na. Ayan, yan na yung pinakamataas. Nagkalat na rin oh. Malawak. Yan. Nag-aalboroto po ang Bulkang Mayon. Wrong timing kami. Yan. Alis tayo dito. May asphalt. Okay, pumigil tayo ng konti. Papunta sana tayo ng Daraga. Kaya lang, ayan o. Naghanap kami ng kainan pero talagang ano, nag-aalboroto. Okay, hanap muna tayo ng matutulugan. Ayan o. Yan, may asphalt na. Parang nabuhusan ng pulbos ng semento. Yan. Okay, yan. Dinner. Pinabutan ng gutom sa Daraga. Albay. Ada page mo ba? Channel. Ang channel mo? Oh, na, nagdikit na ng sticker. Oh. Picture ba yan? 3R? 2x2? Oh.
Ayan. Ayan. Good morning. Day 3. Ayan o. Yan yung Vulcan Mayon. Hindi yan kulay red. Oh. Yung mataas. Ayan o. Nagbubuga ng laba. Ayan o. Mausok pa rin. Maulap. Okay. Alas 5. Alas 5 ng umaga. Kitang kita na oh. Oo. Oh, yan. Dito tayo sa rooftop. Kitang-kita. Yan ang Mayon. Malawak talaga siya. Oo, malawak. Malawak yung area niya. Ano? Nako-cover naman ng ulap. Ano? Lumilipat yung ulap. Okay, yan. 360 shot tayo. Dito tayo sa rooftop. Ayan pa yung buwan, no? Alas 5 ng umaga, may buwan pa. Medyo nagliliwanag na. Ito yung mga kabayan. So, ayan na. Dito tayo sa bandang baba. At ayan yung Mayon. Yan, no? Nagpapakita na pero nasa 80%. 80%. Yung McDo. Tapos ayan, yan yung East Coast. Ayan o. Lalabas na yung araw. 360 natin, 360. Yan. Pakita rin. Hindi nga lang 100%. Natatakpan pa rin ng usok. Oh. Oh, yan na oh. Malapit nang magpakita. May mga part lang na natatakpan ng ulap. May mga part na kuwan. Maitim. Parang may umagos kagabi. Ikaw yung hilaig niya. Na may ibon. Aeroplano. Galing ng Legazpi siguro yan. Legazpi. Yan o, aeroplano. Oh, may ibon pa. Nakisama rin yung buwan, oh. Full moon. Full moon. Lalabas na rin yung araw, oh. Lalabas na rin yung araw. Yan. Pero yung Mayon natatakpan na. Kumalat na. Kumalat na yung ulap. Kumalat. Oh, yan na. Nagpakita na. Ay, nagpakita na. Parang umiikot lang yung mga ulap. Umiikot. Yan. Nasa kabilang side na. Ayan o. Makukoveran na naman. Makukover na naman. Oh. Yan, di ba? Ganda. Oh. Perfect cone. 98 or 95%. Nagpakita. Yan o. Maganda talaga. Ay, napakaganda. Lalo na first time makita. May mga binubuga pa siyang laba. Simula nung nag-alboroto kahapon. Ayan, pero ngayon, ayan o. Halos 95% nakikita. Ang ganda na ng itsura oh. Kahit may part na may ulap sa bandang gilid. Okay, sa wakas nakita rin ng personal. Day 3 bago tayo umuwi. So ayan na ang Mayon. Magayon. Yan, papakita na. Malapit na. Ay, malapit na. Konti na lang. Siyempre, dito pa rin tayo, Daraga Albay. Ayan, isang 360 pa ulit. 360. Ang daming mga bahay, mga bukid. And siyempre, ayan o, kitang kita naman talaga. Mayon, nag-alboroto pa yan.
Oh. Palabas na rin yung araw. Yan. Mahangin na rin, mahangin. So ayan, sa wakas nakita rin natin. Mamaya punta tayo ng Kagsawa. Tapos bypass sa may 7-Eleven, then uwi na. Ayun. Doon matatapos ang ating Bicol ride. Okay, Kagsawa Ruins. Kagsawa. Ayun. Kagsawa. Then turn right. Kagsawa. Ah, ito pala. Yan. Kagsawa Ruins. Yan, Kagsawa Ruins. Yo, no? Sarap guys! Sarap. Ay, ayun. Nakuha rin. Hindi makuha yung tip ng bulkan. Oh, yan na. Kagsawa Ruins. Ito yon. Day 3. Ay, hindi nakita yung tip ng mayon, oh. Natakpan. Okay, yon. Ang ganda ng mayon. Oh. Yee! Yon. So ito yung church. Oh. Selfie muna, selfie. Selfie. Oh. Okay, maghanap tayo pasalubong kung meron. 20 ba? Yung... Uy, pili nuts. Ayun yung pinag-usapan natin. Ito. Yung isang supot na gano'n. So ito yung pili nuts. Pwede po ganito. 120 din. Assorted na. Ganito yung tsura niya. 200 po. Tapos ito, 180. Oh, biglang umulan. Umulan. Helmet. Okay, bili-bili muna ng pasalubong. Ayan o. Yan o. Dami. Dami kinuha. So ito, pili nuts. Itong itsura niya. 360. Isang palagay muna ako sa box mo. Ito mga tarts. May pansit bato pa oh. Pansit bato. Di ba matigas to? Bukas may discount pa kami ha. Yan, maraming flavor oh. Maraming flavor. Saan ito mga to? Ugoy. Salted galletas. Ayan. Mayon crunch. Ito mga pili nuts. Ayan oh. 150. Ito mga to. 150 lang sir. Mango Gods. Pili Broma. Ano? Pili Hopia. Oh, may pulburon pa. Pulburon. Okay. Pili-pili lang. Ayan. Pati ba si Roy nakapili na? Ayan. Ayos. Libre. Oh, libre. Okay, di ulit tayo. 7-Eleven. 7-Eleven bypass. Kaya lang wala, hindi makita yung mayon dito. Natatakpan oh. Ayan, 7-Eleven bypass. Kamalig Albay. Ayan, so dito sa side na ito, ayan oh, nililinis na yung asphalt kagabi. Oh, malikabok. Ayan. Okay. Breakfast. Oh, breakfast muna. Tipid-tipid para may panggas. Yan. Ibang kasama natin? Oh. Ay. Oh, yan si Roy. Sino may birthday, Roy? Oh.
Yan. Alright. Day 3. Pauwi na. So, hanggang sa muli.